Subscriber ba kita? Yes sir, of course. Sinungaling to, hindi Man nag-subscribe. sir. Sabi mo sa mga kaibigan mag-subscribe sila. Subscribe, shout out sa inyo. Shout out sa paka-ride na. Yung sa jowa niya doon, yung ex niya, hi daw. Okay. Wherever she is. 5 doon sir. 5 daw Shout sila, out. grabe. 5? Ba't hindi ko nalaman yun? Kasi ako yung advisor niyo din eh. So ngayong araw na ito, nandito po tayo ngayon sa Santol, La Union. At yan. Siyempre kasama ko yung kinontak ko na magmumotor. Teka dito, pakita mo yung pangit mong mukha, wa? Estudyante ko si AJ. Yan, si AJ yan, no. In-invite niya ako dito kasi gusto daw niyang ipakita itong bilagan. Bilagan ba o bilagan? Bilagan. Bilagan. Apply pag bilagan. Pagbilagan. So, eto. Dito po tayo ngayon sa Bilagan at pupuntahan natin yung view deck na yun. Okay, wait lang. Pakita ko muna sa inyo yung view dito. Ganda naman yung view dito. It's very nice. You see, oh. Yeah. Yes, over there. So, meron pong store dito. Hindi kayo pumili ng mga pagkain like siomai, Shanghai, long silog, at silog, pansit canton, kaping barako. Ayan. Ate, may ice cream kayo? Wala? Ay, walang ice cream. Ayan. Ayan. So ayaw mong kumain talaga? Huwag na. Sigurado ka? Libre ka? Libre ka? Hindi mo kayat? Arte, nag-arte. Ay. Ayan. So nawanti na itugot yung amakan. Pag wala po kayo na dalang food, meron po dito. May meals po sila, yung madaling lutuin lang. Ayan. Merienda. May mga drinks sila. Okay. Dito naman po yung CR. Okay. Sige. Okay guys, so andito tayo ngayon sa view deck dito sa may Bilagan. At kung makikita ninyo from the background video, from the background, talagang napakaganda nga naman. Pintas nga talaga dito ay santol. So ito yung talagang pinagmamalaki nila. Pero bago makapunta dito, syempre kailangan dumaan dyan sa highway na yan, or yung highway na talagang high na, yung way na nasa high. Basta highway. Yung kalsada na yan, hirap. Okay. So natakot ako kasi buti na lang magaling tong driver. Ayan, si AJ. Okay. So sa mga gustong pumunta dito, kailangan ano lang, malakas yung inyong motor o kaya yung mga sasakyan kasi talagang very steep ang kalsada at hindi siya basta-basta nababike. Ako kasi, to be honest, iniwan ko na yung bike ko doon sa may kapatagan ng Santo. Iniwan namin doon sa bahay ng lola niya. Ayan, malapit sa ano lang, palengke, no? Green Market. Sa Green Market. Okay, kasi hindi talaga kaya, I don't know kung kaya ninyo. Siguro sa mga malalakas dyan na nagbabike, pwede. Pero ako na baguhan lang. Talagang hindi ko kaya. Hindi natin kakayanin yung pagbabike. Kahit pa gaano kaganda ang inyong bike. So,
Dito po pagdating nyo, meron pong police station, parang police outpost. Yan, so machi-check po kayo kung may mga kababalaghan kayong ginagawa doon. Kaya wag kayong tawag nito, mag-aksaya ng panahon. Kasi may mga ano dyan. Yung lakong doon. Sa may tower na. Sa may tower, yun na yung lakong. Doon pa sana tayo pupunta. Hindi sir, malayo. Ay hindi, malayo. Alright. Yung isang tower lang. Yung isang tower. Yung tower. Ito banda. Sir, dala ko doon. Saan? Diyan? Nagtag merienda tamanan. Ano sir? Ay, yung pagkaong kinuha mo? Ayun nga, nalipat. Hindi natin kinuha, hindi mo pa binawasan yun, bali. Itak ko sir. Baka pala na. Baka pamunta sa Bliano mo. Pag meriendam ko madijay. Yan ko yung police outpost. Si AJ oh. Okay lang sa'yo umitim no? Parang siya may tindak na. Hindi, paano ako? Di mas lalo akong iitim nito. Okay, dito naman sa side na ito. Anong meron dito? Ay, kaya mo pa niya sir. Anong meron dyan? Twins view deck sir. Twins view deck. Nung di ka muna lang kamo. Pero sa end of the road merong Si Minublan sir. Siminublan Falls. Pero malayo na yun. Pero malayo na daw. Ay malapit lang pero pababa kasi yun sir. Okay. So yung mga gusto mag-falls, diretsuhin nyo lang yung kalsada na yan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo makikita nyo na yung Sinublan Falls. Siminublan. Okay, Siminublan Falls. See me there, Nublan Falls. Ayan. So anyway, maraming salamat AJ sa pag-tour mo sa akin dito sa inyong bayan. Magandang bayan, simple at tahimik na bayan ng Santol. Kaya yan, so promoting Santol sa mga gustong pumunta dyan at taga La Union. It's open no? Open ang tourism dito. Punta lang kayo sa may plaza, mag-register kayo dun sa tourism office para it's for our security rin yun kasi so kailangan mag-register. Okay, so anyway, maraming salamat sa panonood. If you have not subscribed to my channel yet, please do so. Kahit ng pangit ng ating content, mag-subscribe lamang po kayo, ano? Ayan, para makita nyo naman yung ating mga videos. Okay, please don't forget to like and share na rin. Tsaka syempre, you click that notification bell para ma-notify tayo ng ating mga vlogs. Okay? So pa-shoutout muna tayo kay AJ. Subscriber ba kita? Yes sir, of course. Sinungaling to, hindi Aman nag-subscribe. sir. Sabi mo sa mga kaibigan mag-subscribe sila. Subscribe, shout out sa inyo. Shout out sa paka-ride na. Sa mga kaklase ni AJ before sa grade 11 Humes, yan, hi sa inyong lahat, diba? Yung sa jowa niya doon, yung ex niya, hi daw. Okay. Wherever she is. Lima doon sir. Lima daw sila, grabe. 5? Ba't hindi ko nalaman yun? Kasi ako yung advisor nyo din eh. Di ba? Ako yung advisor niya, hindi ko man lang alam. Meron pala siyang 5 girlfriends doon. Sa bagay, chick boy kasi itong si ano. Pero ngayon single ka? Sorry. Taken. No. Ay, taken for granted. Ako ka di. May jowa? Ay, wala siyang jowa. Wala pang panahon. Wala pang time. So, ang choice niya is to stay single forever. Ay, hindi naman. Study first. Study first daw. Ayan, GMI. Study first pero GMI. puro bagsak ang score niyo. Sugarod. Study first pero puro bagsak. Hindi sir, maganda na grades ko ngayon. Ay, maganda na. Grade 12 na eh, di ba? Mas Ayan. madali. Parang mas madali. Okay. Sige. Mas madali. Mas mahirap pa yung grade 12. Mukha mo sir, mas madali. Yung research, meron pang research. Mas mahirap. madali research namin ngayon sir. Ay, ganun ba? Okay. Okay, sige. Ayan. Okay, sige. Ang tagal lang outro ko, no? Sige, maraming salamat again. Have a great day. See you again. Bye-bye. Bye po. This is Maestro Calbong.